Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, turo sa mga. Hello guys! Welcome muli sa ating panibagong vlog. At sa ating thumbnail, napansin ninyo o nakita ninyo na ang ating gagawin ay maglilinis tayo ng turbo. Yan. So kung ang inyong sasakyan ay may turbo, ito man ay VGT o hindi na turbo, ganito ang paglilinis nito, no? Papakita ko sa inyo kung paano. At ang kagandahan ng papakita ko sa inyong paraan ay hindi na natin babaklasin ang ating turbo. Okay? So ito yung pinakamadaling paraan. At ang gagamitin natin dyan ay ang panglinis ng turbo. Itong Wins Turbo Cleaner. Ayan, kita nyo ba? Yun. Okay? So itong cleaner na ito ay pang diesel at ganun din pang gasoline. So ano man ang inyong sasakyan, diesel man o gasoline, pwede nyo gamitin yung Wins Turbo Diesel na iyan. Okay, so may dalawang paraan kasi paglinis ng turbo. Yung una, yung babaklasin ninyo, which is yun yung very tedious task na babaklasin na ang turbo. At alam ko na hindi rin ninyo alam yun at hindi rin nyo gusto yun, ano? Dahil hindi naman kayo mekaniko, hindi tayo professional. So ang gusto natin yung simpleng paraan lang na malilinis yung ating turbo at yung ating buong air intake system, no? Kasi itong Wins Turbo Cleaner, itong produktong ito ay makakatulong din na magtanggal ng mga soot, carbon deposit sa inyong intercooler, sa inyong throttle body, sa EGR, ganoon din sa intake manifold. Okay, so may mga video ko niyan guys, no? So kung paano linisin yung intercooler, may video ko niyan. Throttle body, EGR, intake manifold ng Montero Sport Gen 2, may mga video ako niyan. So tingnan nyo dun sa ating description, no? Okay, so kung ano man ang sasakyan ninyo, pare-parehas lang yan guys, no? Pare-parehas lang yan ng paglilinis. Okay, kung hindi man Montero Sport ang inyong sasakyan. So bakit nyo ba kailangan linisin ang inyong turbo? So sa case na ito, sa Montero Sport na ito, ang turbo na iyan ay tinatawag na VGT, yung Variable Geometric Turbo. So bakit ba natin kailangan linisin ang ating turbo? So the same reason, ano, kasi nagbi-build up din yan ng oil at ng carbon deposits, di ba? Kung paano nagbi-build up ang oil dito sa intercooler, sa intake manifold, sa throttle body, ganun din ang ating turbo kasi diyan unang dumadaan yung tinatawag na blow-by gases na galing sa ating crankcase, no? Sa ating engine. So makita nyo, ito yung breather, punta yan sa ating oil catch can, tapos may outlet yan, papunta naman dito sa intake, no? So vacuum yan, kaya lumalabas yung hangin, pupunta ngayon dito sa ating turbo. So may mga oil dyan, no? So marami nagtatanong, bakit ba kailangan ng oil catch can? Kasi mababawasan yung oil dun sa ating turbo. Marami kasi nagsasabi na masama daw ang oil catch can. Well, unang-una, hindi naman na i-filter lahat ng oil catch can yung oil. So meron pa ring oil na napupunta sa turbo, sa ibang parts ng air intake system ninyo. Okay, so yun yung unang rason para malinis natin yung mga vanes niyan, yung turbine niyan, yung turbo natin, para sa ganon magkaroon ng malakas na power ang inyong turbo na bumalik sa stock, no? Yung power niya, at magkaroon din kayo ng fuel efficient engine, di ba? Makakatipid kayo sa gas. So power and efficiency sa pagdating sa fuel ng inyong engine. Okay? Kasi pagka lalong nag-accumulate yung oil dyan sa tagal ng paggamit niya ng sasakyan, ang nangyayari niyan ay nagkakaroon ng turbo lag o minsan nasisira pa yung inyong turbo. Ngayon baka may tanong ninyo, malilinis ba talaga ang turbo natin? Kasi dito lang tayo mag-spray sa bukana, di natin tatanggalin. Opo, makakatulong po itong produkto na gagamitin natin. Kasi pag in-spray natin dito sa bukana, although yung mga vanes niya ay nandoon, yung hot side at yung cold side, malilinis yan kasi dadaan lahat dyan, no guys? Dadaan yung produkto natin, yung liquid na yan, dyan. Hanggang intake manifold nga dadaan yan eh. Kaya ibig sabihin, makakatulong talaga. Malilinis yung buong turbo ninyo. Okay? So paano ba ginagamit itong Wins Turbo Cleaner na ito?
paano ba ginagamit ito. So nung dumating sa akin ito, binili ko to online. Tinignan ko yung likod. Okay lang, masyadong maliwanag. Yan, yung likod niya walang instruction eh. May mga ano lang, may mga safety precautions lang. Tapos meron pa siyang sticker dito, kaya tinanggal ko eh. Belgian kasi yung language, hindi ko maintindihan. Pero wala siyang instruction. So kailangan ko pang pumunta dun sa website ng Wins, no? Pero ito talaga yung isa sa mga pinakasikat na turbo cleaner na available dito sa market, no? Buti nga nakabili tayo nito. Actually napapanood ko lang ito sa YouTube, sa mga sa US, sa Australia, pero akala ko walang ganito dito, pero meron pala, no? So ang paggamit nito, may mga nagsasabi na pwedeng naka-off yung engine, pero mas maganda kung naka-on yung engine, no? Yan. Kung off ang engine, pwede rin naman yun. Kung maselan kayo, natatakot kayo, i-off nyo yung engine. Pero mas the best is naka-on yung engine, ano? Naka-idle lang siya. So ang gagawin natin, tatanggalin na lang natin tong air intake na ito mula sa filter housing hanggang dun sa turbo, no? So tatanggalin natin tong part na ito. So pwede nyong ilusin lang ito, tapos tanggalin na ito. Pero ang gagawin natin dyan, tanggalin natin ito tsaka ito para matanggal natin habang maandar yung engine. So makikita nyo, walang MAF sensor ito, na mass airflow sensor. Kung meron ang inyo, tanggalin niyo yung pipe after, no? Doon kayo mag-spray after ng MAF sensor, no? Ng mass airflow sensor. Kasi otherwise, baka hindi tumakbo yung engine niyo kasi hindi niya ma-detect yung binabatong hangin ng MAF sensor, no? Hindi niya ma-detect. So baka magkaroon kayo ng issue. So kung may MAF sensor ang inyong turbo, yung air intake ninyo, mag-spray kayo after ng MAF sensor. Okay? So pwedeng tanggalin ito, pwedeng ito lang ang tanggalin, tapos mag-spray kayo dito, or dun kayo mismo mag-spray sa pinakabukanan ng turbo. Okay? So ang mga kailangan lang natin dyan, guys, siyempre ito, itong Wins turbo cleaner. Tapos kailangan natin ng face mask kasi masama na malanghap natin yung chemical na iyan, lalong lalo na yung goggles natin, no? Protection sa mata, kasi pag nag-spray tayo baka tumasik sa ating mata, no? At napakadelikado, kaya kailangan na meron kayong goggles. Okay, tapos pagbukas natin ng pipe, itong screwdriver. Okay, so yan lang ang kailangan natin. So baka may tanong ninyo, kailangan ba mainit ang makina o kailangan bagong bukas ba ang makina? Either way pwede. Pero ang gagawin ko, papainitin ko muna yung makina, ma-reach niya yung operating temperature, saka natin linisin yung ating turbo. Okay guys? So paandarin muna natin. Tanggalin natin. Yan guys, no? So yan yung spray natin. So sprayan na natin, ha. Huwag niyong kakalimutan yung goggles nyo, ha. Saka yung face mask. Ang pag-spray nito, paunti-unti lang. Okay, paunti-unti lang. Tapos mga 1 second to 2 seconds bago kayo mag-spray ulit. Nakita nyo yung response, no? So huwag nyong isprayan ng madami. Yun lang, ganun lang, hanggang sa maubos yung bote.
nakalimutan ko guys, dapat naka-gloves kayo, okay? So huwag nyo i-sprayan ng madami ha. Unti-unti lang. So yung aerosol na yan, yung chemical na yan, pupunta yan dyan sa system natin, sa intake system natin, lalabas sa ating exhaust manifold, no? Busin nyo yung sangkan. Bus na. Konti na lang guys, no? So ubusin nyo yung isang can, ano? Okay na guys, no? Sabit na natin to. Okay, so ganun lang guys, no, maglinis ng turbo. After nyan, so kung gusto nyong i-drive, okay lang, no, mas maganda yon. I-drive nyo siya siguro mga 15 minutes, pero wag kayo nga abot ng 3,000 RPM, ano, hanggang 2,000 lang kayo. Okay, so kung ayaw nyo i-drive, pwedeng gawin ninyo, i-rev nyo yung engine ninyo siguro mga 15 to 20 times, pero hindi kayo abot ng 3,000 RPM. Okay, so i-drive muna natin, tapos mamaya tignan natin yung ating engine. Alright guys, no, so gumanda naman yung hatak ng ating sasakyan. Sa tingin ko nga parang humina yung ano niya, ingay niya. Hindi na siya naging maingay masyado. Tapos yung amoy ng tambucho niya, yung ano, yung winds, no. So nakita natin, makikita doon na talagang nag-circulate yung chemical na yun sa buong system natin, sa buong makina, no, kasi lumalabas sa exhaust yung chemical eh. So wala naman check engine, okay naman yung ating makina. So ganun lang guys, no, ganun lang maglinis ng inyong turbo. Okay, so may mga nabibiling winds din na turbo cleaner na nilalagay lang dun sa fuel tank kung gusto nyo yung ganung klaseng cleaner. Okay, so sana nagustuhan nyo yung video na ito, pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo guys, ano. Maraming salamat, sa ulitin.